Pagkatapos ni Zel sa Nickel Cave, ipapasyal ko naman kayo sa isa pang sikat na kuweba dito sa Dasol, Pangasinan. 5 minutong drive lang mula sa Nickel Cave, mararating natin ang Siquero Cave dito sa Barangay Makalang. Pero ang highlight talaga rito ay ang spring na cave na favorite na liguan ng mga residente at bisita. Siquero Cave ang tinaguriang Cave with the Pool ng Dasol, Pangasinan. Ayun po, makikita po natin dito na napakalinis ng tubig at sobrang nag-e-enjoy mga bata. Sobrang clear ng tubig. Look, oh, tingnan niyo yung mga bato. Ito pong tubig na to, feeling ko sobrang lamig. At mamaya, masusubukan po nating maligo. Lamig! So guys, ito pong nakikita natin ang Siquero 1 Cave. Sobrang dami talaga magagandang bodies of water dito yan sa Dasol.